Butas ang gulong at nasa crime scene pa ang sasakyang ito na ginamit ng 26 anyos na lalaking sospek sa pang-aabuso at tangkang pagdukot sa 13 anyos na dalagita sa Naga City nitong Sabado, May 2. Ang sospek edad 26 anyos na kinilala sa pangalang Kyle na taga Eastern Samar at kasalukuyang naninirahan sa Nabwa. Nakipaghabulan sa mga otoridad matapos magtangkang tumakas sa gitna ng entrapment operation. Ayon sa PNP, nagreklamo ang 13 anyos na biktima at magulang sa barangay na minolesta ito ng lalaking nakilala at chat online. Tinangka pa umano ng suspect na dukutin ng biktima kaya't nagkahabulan at pinutukan ng mga pulis ang gulong ng SUV hanggang ma-rescue ang biktima at maaresto ang suspect sa bahagi ng Kadlanpili. Nangyari nga itong entrapment operation na kung saan itong victim is nagsumbong duman sa iyang magulang, natulos nagduman sa barangay and sa police station para magsumbong regarding duman sa pagmolesta sa iya at suspect. So, nag-conduct or nagkaigwaning entrapment operation katong aldaw na ito and nag-resulta kang pagkaka-aresto katong suspect. Hindi tinantana ng mga otoridad ang paghabol sa suspect hanggang sa masapul ito. Matagumpay ring na-rescue ang biktima na nasa mabuti ng kalagayan ngayon. Padagot sa Naga City Police Office na nangangapudan, inot na inot sa mga magurang na ang katuyang mga aki is bantayan ta, lalo ng mga minor de edad dahil dahita aram na kung ano ang sa ilang mga ginigibo. So, may mga nangyayari online, especially na data aram. So, bantayan ta po ang katuyang mga aki. And sa mga kabataan naman, sa mga lalo na sa mga minor de edad, mag-ingat kita sa kuyang mga nakakabisto, lalo na online. So, ingatan ta and iwasan ta itong mga, basta magtiwala sa mga taong nabibisto tala online. Naharap ang suspect sa kasong may kaugnayan sa anti-rape law. Jan Amador, CSN.